Good day everyone! At ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano turuan magbasa ang inyong mga anak sa loob lang ng isang linggo. Mga dapat nyo lang tandaan ay una, ihanda ang inyong mga anak sa pagbabasa. Pangalawa, huwag silang i-pressure sa pagbabasa. Pangatlo, pakita sa anak ang kahalagahan ng pagbabasa. Pang-apat, sabihin sa inyong anak na ang pagbabasa ay isang magandang hobby o gawain ng isang bangtang tulad niya. Pang-lima, bigyan sila ng motibasyon. Bigyan sila ng reward sa mga bagay o mga bagay na ginagawa nila at sa ginagawa nila sa kanilang pagbabasa. Ngayon, tara, magsimula na tayo. Ang una nating dapat ituro sa inyong mga anak ay ang mga patinig gaya ng A, E, I, O, at U. Yan ang una niyong ituturo sa inyong mga anak. Patinig na A, E, I, O, at U. Yan ang una niyong dapat ituro sa inyong mga anak. Ang una nating dapat ituro ay ang letrang A na may sounds na A. Sabihin nyo nga, A, A, A. Ang sabi ng A ay A. Kayo nga? Tama. Ang sounds ng A ay A. A, A, A. Halimbawa nito ay A, A, aso. Sumunod ay A, A, atis. Sumunod ay A, A, ate. Sumunod ay A, abokado. Pwede nyo ring basahin ang A ng paulit-ulit. Susulat nyo siya sa papel o doon sa pisara para basahin ng inyong mga anak. Katulad nito, letrang I, may sounds na E. E, E, E. Halimbawa nito ay ang LC, electric pan, espasol, at elf. Yan. Tapos pwede nyo ring isulat sa pisara ng paulit-ulit ang letrang E. Pabasa sa inyong mga anak. E, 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 E. At dahil sa paulit-ulit na pagbasa ay malalaman ng inyong anak ang sounds na ng letter E ay E. Susunod naman ay ang letter I na may sounds na E. E, E, E. Na nagsisimula, ang mga salita na nagsisimula sa letter I na may sounds na E ay ilaw. E, E, ilaw. E, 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 ibon. E, E, ilong. E, E, isa. So, yan ang mga salita na nagsisimula sa letrang I na may sounds na E. E, E, E. Pwede nyo siyang isulat sa pisara ng paulit-ulit at babasa sa inyong mga anak. Tulad dito. Susunod naman ay ang letrang O na may sounds na O, O, O. Mga salita na nagsisimula sa letrang O ay ang O, O, oso. O, O, over. O, orasan. O, oblong. Pwede niyo isulat ang letrang O sa pisara ng paulit-ulit at ipabasa sa inyong mga anak. Tulad nito. O. Susunod, ang letrang U na may sounds na U. Ulitin nga. U. Ang mga salita sisimula sa letrang U na may sounds na U ay ubas, unan, ulo, at usa. Ang letrang U ay may sounds na U. Ang sabi ng A ay A. Ang sabi ng E ay E. Ang sabi ng I ay I.
I. Ang sabi ng O ay O, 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 O. At sabi ng U ay U, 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 U. Pwede niyong isulat yan sa pisara ng 4 na beses at ipabasa sa inyong mga anak ng paulit-ulit at sa loob lamang ng 1 linggo ay kaya na nilang tandaan ang mga patinig na A, E, I, O, U. Comment na lang kayo sa baba kung natuto ang inyong anak para susundan naman natin at sasamahan naman natin ng mga katinig upang isama at babasa ng inyong mga anak. Salamat sa panonood at nawa kayo ay natuto at nagkaroon ng ideya kung paano matutong magbasa. Maraming salamat! Isang patinig sa isang araw ang ituro sa inyong anak. Ipasulat sa papel ang patinig sa inyong anak at ipabasa ito sa kanya. Maganda ding ipasulat ito sa inyong anak upang masanay din siya sa kanyang pagsusulat. Narito ang resulta ng aking pagtuturo ng pagbabasa ng patinig sa bata makaraan ng 1 linggo. Hindi sunod-sunod ang pagkakasulat upang maiwasan ang pagkabisa ng bata sa mga patinig. Go na! Wow and galing. Wag Mutant Max subscribe K. Mom Madi Vlogs at I click Munatin. Ang notification bell. Para lagi kang updated sa mga bagong video salamat sa panunood.